Maganda morning. Magkano kayo, magkabait kayo ngayon. Saka before lahat, happy Valentine sa inyo. Kami meron kayong Valentine ride. Sa araw na to, Valentine's. February 14, 2021. Makakasama ko ngayon si JP, yung aking eldest son. Sa aking right ngayon sa punta kayong Miriam. So meron mag-aalaray sa amin. Si Mr. Joel Ventura. So ayan. Nga pala, ito yung aking bagong biling pad. Ipad. Kasi yung ipad medyo protection para sa tuhod. Kasi nung last 3 weeks yata, 3 weeks Ang dami ng Nuvali, paikot lang. May isang coach na biglang lumiko sa kanan. Halos tumping yung likod ko yung likod ng gulong ko. So, umilag ako. So, unfortunately, dumikit ako sa gutter. So, tumukod yung tuhod ko. It took me almost 1 week din bago dumaling. Kaya, nangyari, nung madapa ako, nagpabunod din akong ipin. Nagpabunod yung ipin. Ay kung pagalihan mo gumagali yung ipin, burot na rin. Paano yung sugat. Okay guys, so, yun nga. Happy Valentine's ulit na. Samahan niyo ako sa ride kong araw to, February 14, 2021. So, Happy Valentine's sa rides ni Grandpa. Happy Valentine's! Happy Valentine's! Sa ride ni Grandpa. Ito, alas kami. Git! Oh, hindi ka napansin Oo. Ayan 5:30 sabi ni Joel. 5:30. Ito, mayroon kaming rides. Kasama ko yung aking eldest son, si John Paul. Yeah. Valentine ride. Valentine ride. Sarap! Ito po, dito kami sa Adelina 3. Biñan, Laguna. Santo Tomas, Biñan, Laguna. Alright. 5:32 na po ng umaga. Yan, sa umaga. Nabigyan tayo ng pagkakataon na mag-visa. Mag-gawag tayo. Ito po yung aming mga sasakyan. Ano ba yan? Samahan nyo kami sa ride namin, ha? Ito, mamaya kasama ko rin yung aking bayaw, si Francis. Kasama ko lagi. Mapapansin nyo, meron na kaming ilaw kasi madilim May helmet. Kundo sa ilaw din. May mga ilaw din kami sa Ayan. Ilaw. Okay, plus din. Ready na. Sige. Sunod kami. Miriam daw Miriam. Cardiac. Miriam. Okay guys. Ayan. Tayo nakikita na gabike na yan. Isa magka-cardiac daw. Malayo-layo pupuntahan na. Kami Miriam. Dito sa Nuvali. So it will take about 30 minutes. Bago tayo marating yun. Then another 30 minutes Nuvali. Okay, paikot-ikot lang kami doon. Doon kami mag-i-spend. Tapos sa hapon naman, yun ang Valentine's namin. Sa pamilya namin. Sinauna-una namin yung Valentine's ng bike. Valentine ride muna. Valentine ride muna. Tapos, Valentine
pamilya. Okay guys, samahan nyo kami sa rides ni Grandpa. Hi guys, ito, kasama, meron kaming sasamahan na ride ito. Yung mga bigatin, ha? Brad? Ayan si Brad Ray, mabigat to, malakas to. Ang malakas. Mabigat ang kaya. Ay, maganda yung bike nyo ngayon, Maria, ito. Francis. Malipit yan. Ayun, Hindi mo makita kalye eh. Eh, yung isa. Yung iba. Sila, Okay, guys. May mga habol pa, dami. Marami kayo ngayon. Marami ngayon. Ayan guys, marami kami ngayon. Adilinag biker group sa likod, sa Brother Ray. May tubig si Brother Ray, dami tubig, Talaga pang malakasan. Pagkahabaan na to. Okay, ride na kami para sa doon na kami.
Ay guys, oh. Oh, picture dito. Picture na tayo. Picture. Magtutulong. Pangat naman to ngayon. Kaya wala tayo panghawakan eh. Wala tayo ano eh. Ayan po, kita nyo yung lugar, oh, ganda. Ito yung Valentine's ride. Meron dyan. Hi guys, daming tao sa Miriam. Tinataboy na. Social distancing wala kasi. Hello. Marami na kasi. Social distancing wala. Hi guys. Saan sila? Sige. Abanti tayo. Sobra na ang tao doon sa tapat ng Miriam eh. Abanti kami. Oh, shout out. Rides ni Grandpa. Rides ni Grandpa. Hi guys. Dito kami sa 7-Eleven sa Paseo. Nasaan kayo? Saan tayo? Nandito kami sa 7-Eleven. Ha? Water park? Andito kami. Andito kami. Water Park Republic daw. Saan yun? Andito kami sa ano? 7-Eleven. Baka yung sa Misda. Ah, saan daw sila? Ayan. Pinukontak yung mga kasama natin. Tayo namin kayo dito ha. Saan daw sila? Ayan na, mapunta na. Ano daw eh? Water park. Baka lang mo sila ron. Mag-snowboarding. Sabi ko doon, Ayan guys. Ano yung ginagawa mo dyan? Yan natin nakatambay oh. Anong ginagawa mo? Naipit. O sige. Ayusin natin yan. Kami boyfriend mo at ano lang ano, hotdog. Ayan. JP shoutout ka. Shoutout ako sa aking mahal na asawa, Karen. Happy birthday. Happy Valentine's. Happy Valentine. Happy Valentine. Malapit na birthday nun eh. Ayan, advance na. Advance. Ayan, sila. Happy Valentine's. Happy Valentine's daw. Mga kabikers. Ani? Dapat may date na Brado. tayo, mga misis eh. Ayan. Yung angkas? Bawal pa sa mga ano ngayon. Bawal mag-date sa ano, labas. Ganda ng ride namin ngayon. Mahaba-haba ngayon. Abot kami hanggang Miriam. Paikot pa. Sabado, Tagaytay tayo ha. Yun, Sabado oh. Yan, mahaba yan. Si Mano. Guys, ito kasama si Brother John. Ayun, oh. Ayos ah. Ayan ko. Happy Valentine's daw, Happy Valentine's. Alan, Ibang ating kadet niyo, puro bike. saan ka napunta? Ikaw na kayo rito? Ang Rotonda? Republic? Makit kami doon eh. Dapat nga, papunta pa kayo Carmelray. Kaya lang, nandito na raw kayo eh. Ganda pala, paikot pala yun. Dapat na kayo dumaan. Pababa na yun eh. Paikot lang yun eh. Ayun, Ramir de la Cruz. Ayun oh. Shout out! Malakas. Happy Valentine's sa asawa ko. Yun, pinayagan ka rin. Pinayagan ka ha. Hindi, galit. Mang mahirap ito mamayang hapon. Sabi niya, kailangan mamaya, meron kang ano. Oo, mamayang hapon. May lakas Mabigat niya, ka. paano, kung kaya pa. Kasi ka, Ferdi. O, shoutout to wala. Ayan o. Yung news namin!
Carmen! Wala pa si Carmen, na-interview na. Interview na. Na-interview na. Si Carmen, nakadalawang tulak pa kaya Ano ba nang wala? Ferdi. Carmen, si Ferdi, nandiyak sa niya. Hindi pa lang kayo meeting sa Miriam, no? Kaya dahil natin ang Valentine. Ferdi. Ah. Kasi nandiyan. Kami may ganyan. Ikaw nga kayo. Pati yung tilaw. Di ba kasya daw? Hindi ka kasya ha. Pandahin natin ha. Madami tayo ngayon. Ayan ha. Birds, oh. Birds ha. Ayan ha. Oh. Ayun ha. Happy birthday. Valentine's. Birds. Ay. Tagal na eh. Oh, ano, pakudak. Kudakon. Ayun o, si brother ko no.